speaker mo, Nos. Kailangan matira, matibay, ganun lang yun. Matira, matibay. Matira, matibay. Ano te? Bata, atita. Yan mo na, mas maganda daw ganun. Pag inaapit ka, dapat tinataas ka ng paa. Okay, no? Mabay-up na lang. Kaya naman, Tama lang yan. pumunta dito si ano eh, binigay ko yung mga pagkain ng aso. Manche. Tabog na nga ako na lang. Magpatugtog ka, no? Ano yung speaker mo? Manok baboy na kayo dyan. Ha? Alin? Hapon na naubos. Ano ko?
to? Aztec. Ay, may nanonood pala. Thank you so much. So yan, bili na kayo ng baboy, manok. Pati butane. Dito ka muna, Nos. Mag-CR lang ako. Nos.
Kahit na lang yan. O 20. 50 na kasama ulo. Barbecue yan. Manok bossing.
ka na. Chill magbayad sa GBills, your bills in one app. Instant posting yan, kaya di ka napipila. GBills, your bills in one app.